So for today's video, ma-focus kita sa roof plan because nagligad while nag-scan ako sa mga videos na notice ko nga wala tagali na include ang roof plan sa aton nga lectures. So tapos na kita sa schedule of doors and windows, balikan ta ang roof plan ta. So ang roof plan is a scaled model. It's a scaled drawing or diagram of a proposed roof development containing dimensions of the entire roof structure. Meaning, ang roof plan naton is ang top view sang roof development nga ginapropose ta para sa aton nga structure. So it includes the shape, ang size, kay syempre dapat may ara na siya ng mga dimensions, and then the design and the placement of materials. So gina-specify gina if anong materials ang gingamit ninyo sa inyong roof, and then the ventilation if may ara, ang drainage or ang downspout sa inyong roof, tapos ang mga slope and valleys. So ano ang different types of roof? So may ara kita damo nga types of roof. So meron kitang shed roof or lean-to roof, or also known as pent roof. So it is a roof shape having only one sloping plane. So medyo sikat ni siya sa mga klase sang roofing sa mga most of the modern design sa mga residential. So kalabanan shed roofing siya. So next one is the Gable roof or pitch roof. So it is a roof having a single slope on each side of a central ridge. So usually with the gable at one or both sides. So ginatunga ni siya sa center, and then duwa siya ka shed type nga roofing. And then the hip roof or hip and valley roof. So as a roof which slopes upward from all four sides of the building, requiring a hip rafter at each corner. So daw gable roof man siya, pero diri sa side nga na di may isa pa gid na di ka slope, and then ari man di sa piyak. So kung lantawon mo siya sa top view, daw square siya nga may X sa tunga. And then the next is the pyramidal roof. So it is a hip roof that usually has 4 to 6 sloping surfaces, so terminating in a peak. So kalabanan sa mga pagoda ninyo, muna siya ang roofing niya. And then the pavilion roof. So a roof hip equally on all sides so as to have a pyramidal form, and a pyramidal hip roof. Then the next one is the Gumbrell Roof. So a roof which has 2 pitches on each side, in Great Britain called a Mansard Roof. So kalabanan siya sa US siya makita. And then ang panawag niya siya sa Great Britain, this called Mansard Roof. Then may ara makita nga sawtooth roof. So is a development of a shed roof made into a series of lean-to roofs covering one building. So this is commonly used in factories where extra light is required through clerestories formed and vertical portion of the roof. So makita nyo na ang daw unto siya sa lagari. Lugawa mo na siya. So that is sawtooth roof. And then the butterfly roof. So is a 2-shed roof where the slopes meet at the center of the building. So daw inverted siya nga gable roof. So instead nga ang higher angle ya ara sa babaw, so inverted siya. Ara siya sa dalom. And then dira may gutter na siya sa tunga, and then dira gagi ang inyong rainwater. Then the next one is the dome. So makita nyo na siya kalabanan sa mga dlagko nga Coliseum. So
is a hemispherical form of roof usually found in observatories. Then the next is the conical roof or the spire. So is a steep roof of circular section that tapers uniformly from the circular base to the central point. So do inverted siya nga cone. Okay, so balik kita sa plan. Ari ano ni siya? The combination siya sa hip roof or hip and valley roof. So ang design sang inyong roofing nakadepende na sa shape sang inyong floor plan. Pwede ka mo ka-experiment in terms of roofing, damo-damo gid choices. Basta siguraduhon nyo lang ang eaves or ang overhang sa inyong roofing wala siya nagagwa sa inyong ano ni siya perimeter line or boundary. So dapat ang kaya ang inyong boundary line so naga-extend na siya and ang tanan nga area or tanan nga space nga masakop ya upward ang airspace so sakop na siya gyapon sang piyak nga lot. So hindi pwede nga makuon ka nga 2-story man ang imo nga building. So bisan mag-overlap ka okay lang. Kaya ang sa piyak mo nga lot ano man lang siya single story. So hindi na siya pwede. Dapat ang within that lot area so ang airspace sa babaw sina sakop gyapon sang iyang property. So muna siya nga ang dapat ang inyong overhang or ang inyong nga roofing wala siya nagalapaw sa inyong property line. Okay. So makakadto kita sa plan. So amo ni siyang 3D naton, ang example naton nga 3D. And if itop view mo siya, amo na siya ang aton nga roof plan. So ang inhimo ko is gin-export ko lang siya into plan. Then amo na siya. Okay, so sa plan naton, pwede nga ibutang yung Japon ang inyong grids. And then ang pinaka-importante is ang inyong dimensions. So importante gid na. Kaya muna siya ang ginabasehan sa estimate naton and sa aton nga ano siya nga construction. And then gina-specify man ang material nga gingamit for roofing. And besides muna dapat gina-specify man ang slope sang kada face sang inyong roof. So for example, ang ini nga side, so may arrow siya pakadto dire, meaning ga slope siya pakadto didto. So kung balik ta sa 3D, kung ga slope siya pakadto sa likod. Then ari ga slope man siya pakadto sa kilid. Then ang ari sa kilid man siya. So naka-reflect na siya sa aton nga plans. So may arrow na siya kung din siya nagapakadto. And then also ginabutang taman ang aton nga downspout. So gina-specify naton if diindampi ang aton nga downspout and if may concrete gutter ka mo ginbutang, so dapat gina-specify man na siya. And then later on i-detail mo pagid na siya ang sections ang imo nga concrete gutter. And then dapat i-specify nyo man ang inyong firewall kung din siya. Okay. So kung mag-estimate ka mo sang inyong roof, so hindi pwedeng kuwaon nyo lang ang area sang muni nga face. So kaya ang roofing naton slant na siya. For example, amo na siya ang aton nga roofing. Ang ano na siya, nag-cut ako din sang section diri diring area. So, I mean diring area. For example lang. So, amo na siya ang area for example.
So same length. So kung mag-estimate ka. So first pagkakita mo, mahambal ka dahil 4 meters. Ay 4 meters lang ang length. Yeah. So muna daw yun ang imo compute sa area. So hindi na siya accurate. Kay if lang tawon mo sa section naton, ang diriya 4 meters. Pero ang face siya sang roofing mo is dire. Ang iyang hypotenuse. So 4.15 siya. So may kulang ka na nga daan sa length sang iyong mga roofing if nag-estimate ka. So dapat be careful ka mo mag-estimate sang area sang roof. Hindi mo siya pag i-kuha ng area sa roof plan mo lang. Dapat take into consideration mo ang slope niya. So kuha mo ang hypotenuse, then amo na ang area sang imong roof. So for example, 4.15 siya. So dapat 4.15 man ang imong roofing. Kaya diri mo na di i-haklap ang imong roofing sheets. So dapat amo na siya ang iyang dimension. Okay. And then dapat nakabutang man kung ano ang ginabutang mo sa imong roofing like water tanks. So basta mag top view ka, tanan nga makita mo within that roofing or within the top view. So i-reflect mo gina siya sa imong roof plan. Ang mga canopies, it is also considered sa imong roof plan, dapat naka-reflect na siya. Okay. So kung may pamangkot pagid ka mo, leave a message lang sa aton nga GC. Okay, so aron lang idugang tanan lang ni siya. So ang roofing terminologies naton. So first ang ridge. So it is the horizontal line of intersection at top between two sloping planes of a roof. So muna siyang ridge sa babaw ni. Then next is hip. So is the inclined projecting angle formed by the junction of two adjacent sloping sides of roof. So muna siyang hip. So ang kinalain nila sang ridge. So duwa siya ka faces nga naka-intersect siya within the X or Y axis or 90 degrees to 180 degrees. Pero ang hip niya, so 45 degrees na siya. So muna siya ang hip. Then the next is the valley. So is the intersection of two inclined roof face surfaces toward which rainwater flows. So dira na dagagi ang rainwater, muna ang valley naton. Then the next one is gable. So is the triangular portion of wall enclosing the end of pitch roof from ridge to eaves. Gable. So muna siyang gable naton. Muna yung ginatudlo sa araw. Then the next is dormers. So are projecting structures built out from a sloping roof and housing a vertical window or ventilating louver. So muna siyang dormer natin. Ang pasilong sa aton nga louver or ventilation. Next is the rake. So is the inclined usually projecting edge of sloping roof. Rake. So muna siya ang aton nga rake. Then the next one is shed. So is the roof having a single slope. So muna siyang shed na ton. Or shed mo ni siya. Kay one slope lang siya. Then the next one is eave. So is the overhanging lower
edge of a roof. Ari eve ni siya ang sa dalom sang inyong roofing. So ang ginakisami na bala sa kilid sang inyong wall amo na siya ang eve naton. Then the next is the soffit. So it is the underside of an overhanging roof eve. Why siya nakabutang diri? Pero ang sa dalom siya sang underside sang overhanging roof eve. Sa dalom yun eh. Ang sa dalom sang eve, that is the soffit, roof soffit. Okay, so that's all for our discussion regarding the roof plan. So if may pamangkot pagid ka mo, leave a message lang sa atong GC. So that's all and goodbye.